gulay na sitaw. Pag ang sitaw na tanim ay umabot na ng 3 linggo, oh, ganito ang laki niyan, puno niyan. Pagka gano'n na ang sitaw, gagawa na tayo ng balag. Ayun, ituturo ko sa inyo, ipapakita ko sa inyo kung paano ang paggawa ng balag. Kinakailangan gamitan natin ng kawayan at alambre. Una, lalagyan natin ng kawayan dyan. Pagkatapos, lalagyan natin ng sirga. Sirga ang tawag nito. O, ganyan. Kailan matibay yung pagkakalagay niyan. Then, yung alambre na sa bawat linya ng gulay, lalagyan ito ng alambre. Yan. Okay. Pupunta dito sa sunod. Pagdating sa sunod na poste, kailangan na matibay. Mabilis lang ang paggawa nito dahil automatic yan na dyan. Hanggang dito. Ayan. Ayan. Ganyan ang paggawa. Kailangan batak na batak yan. Hanggang sa makaabot yun sa kabilang dulo. So, lahat ng linya ng gulay nilalagyan ito. Pagkatapos niyan, malagyan na lahat. Yan, nilalagyan ko na. Ito ng huli kong paglalagay. Yan nalagay, pero hindi pa napapatiba yan. Kailangan patitibayin pa yan, bawat pustin yan, at saka itong alambre. Sa sunod kong video, pakikita ko sa inyo kung paano natatapos itong ginagawa natin balag. Pagkatapos niyan, nilalagyan pa yan ng straw. Pagkatapos niyan, yun ang ginagawang kapangan ng sitaw. Magkikita ninyo sa sunod na video. Okay, tutuloy natin ang paggawa ng balag. Ito yun. Itong alam din ito, para tumibay yung poste. Na pag binatak ng pagganon, matibay talaga. Ngayon, dito tayo sa kalawang poste. Ganito ang paggawa niyan. Tatakita ko lang sa inyo. Babatakin mo ng mga 5 degrees dyan, hatak. 5 degrees. Para pagkahinila mo na yung pagganon, napapanta na yung poste. Tapos dito naman sa pahalang, 5 degrees din dyan. Pagkatapos iikot mo minsan dyan ng isa, ganon. Para pagkahinit, hinila mo naman ng pagganon, pumapanta yung poste. Tapos yan, dito naman, sa pangatlong linya. Yan. Dito, batak. Tapos, 5 degrees ha. Yung pagkakatayo ng poste dyan, hihilain mo lang mga 5 degrees. Yan. Sa kabila naman, hihila ka rin ng mga 5 degrees dyan bago mo iikot ng minsan ang alambre. Ganon. Yan, matibay na yan. Hanggang pagdating sa dulo. Pagdating sa dulo, sa ganong paraan, matatapos niyan, matibay na yan dahil itatali din yan doon sa kabilang dulo. Yan. Ang paggawa ng balag na ganito, hindi lamang sa sitaw, kundi sa ibang pananim pa na gumagapang, katulad ng upo, ampalaya, at ng patula. Yan, ganitong balag lang paraan. Sa susunod, papakita ko rin sa inyo kung paano nilalagyan ng straw. Yan, para gapangan ng sitaw. Kita ko sa sunod na pagpalabas, kaya subaybayan ninyo ang Karing Gardening Tips sa may YouTube channel.